So, ngayon po, wala po tayong ginagawa. Naka-home quarantine po tayo. So, ang gagawin ko ngayon, magpapaputi ako ng ngipin. Madilaw ang aking ngipin. So, napanood ko lang po siya sa YouTube. So, gagawin natin. Magpaputi ng ngipin within 7 days. Balik, gamit tayo ng baking soda. Yeah. Ito na. Ito tayo magpapal ng Colgate. This is my 7 days using baking soda. So, yan po yung naging result niya. Naging whiten po. Mapapansin nyo mga mahal, naging whiten po talaga yung tip ko. Bale, nalaman ko po tong paraan na to kay Doc Liza Ramosa. Thank you so much, Doc. Sabi ni Doc, ang baking soda mabisang pangtanggal ng mancha sa ating ngipin. At hindi lang yon, pangtanggal ng bad breath. I-try nyo din mga mahal. Bili kayo ng baking soda, and then yung baking soda, ibudbud nyo lang siya sa Colgate. At yun yung ipangsipilyo nyo. Then, ang baking soda din daw ay maganda rin ang tanggal ng bad breath. So, sa mga mababaho ang hininga dyan, maganda to pang tanggal ng bad breath. Maglagay daw kayo ng 1 kutsaritang baking soda, and then, maglagay kayo ng 1 basong tubig at ilagay nyo doon yung 1 kutsaritang baking soda. Then, yun yung ipangmumog nyo araw-araw. Nakakatanggal daw ng bad breath. Ang baking soda, marami itong benefits. Hindi lang ito para sa pagluluto. Pwede rin to sa health and beauty. Maraming benefits ang baking soda. Maganda to pang treat heartburn, pang mouthwash, pang soothe canker sores, pang whiten your teeth, and deodorant, at marami pang iba. So, that's it guys. So, maraming salamat po sa laging nanonood ng aking video. At sa mga hindi pa po nakasubscribe ng channel ko, please don't forget to subscribe my channel and hit the notification bell para updated po kayo sa bagong video.